Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin itinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Isang maulan, makulimlim, malamig na panahon sa ating lahat po, mga minamahal na nanonood sa ating live broadcast, Tuesday live broadcast ngayong gabi. Muli, isang napakagandang araw para tayo magsama-sama at makapakinig ng salita ng ating Panginoon. Kami po excited na sa oras na ito na kayo'y makapiling namin at makasama namin sa ganitong napakahalagang gawain. Ang gawain ng ating Panginoon, every Tuesday, at ito'y pinamagatang ang daan ng katotohanan, live dito sa ating official Facebook page ng The Church of God in the Philippines. Ako po si Brother Jay Barido from Marinduque Congregation, live dito sa lugar ng Makati. At medyo maulan na panahon, ngunit nagpapasalamat sa Panginoon dahil napakagandang araw na ito. Sa araw na ito ay makakapiling namin kayo sa gabing ito. At kasama ko ang aking namimiss na co-anchor sa gabing ito. Siya magpapakilala ng kanyang sarili, Brother Eric. Amen. Isang mapagpalang gabi po sa lahat. Malugod po namin itinatanggap ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Amen. Salamat po sa Panginoon. Ako si Brother Eric, live from Sariaya, Quezon. Yan, salamat po sa Diyos na bagaman maulan o sa mga panahon, pero salamat sa Diyos na may ganitong gawain na tayo patuloy na papakainin ng Diyos ng kanyang mga salita na nagbibigay kabusugan sa ating pangangailangang espiritual. Kaya purihin po ang Panginoon. So ngayon po, pasimulan natin ang ating gawain sa pamamagitan ng panalangin. So pangunahan ko na rin po. Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat, Ama, kami ay kapasalamat sa gabing ito na pinagkalaban niyo po kami na muli na magkaroon ng programa. Dalangin po namin na makayapunawa ka siyang magbigay ng magandang internet connection sa bawat sa amin, Panginoon. At lang higit sa
mensahe mamaya na aming maririnig, kayo pong bigyan ng dunong sa iyong aming pinagagamitin at may maging pagpapala sa bawat sa amin ng mga salita na aming mapapakinggan sa gabi ito. Kaya tulungan niyo po kami sa buong panahon ng broadcast na to. Kaya po maging smooth nawa ang buong panahon ng programa ito. Samahan niyo po kami at ang tagumpay po ng gawain, labos po namin kahilingan sa pangalan ng Panginoong Hesus. Amen. Amen. Salamat sa ating Panginoon, Brother Eric, sa napagandang panalangin na yan. At muli, kamusta kayo mga minamahal na nanonood? Kami po ay umaanyaya sa inyo na kayo po ay mag-comment dyan sa ating comment section. Ipabatid niyo po ang inyong mga pagbati at kami po ay excited na mabasa ang inyong mga pagbati sapagkat ito ay nagbibigay din kagalakan sa amin na mabasa namin ang inyong mga greetings at malaman din namin kung ano yung inyong mga kalagayan sa gabi na ito. At sa oras na ito, mga minamahal, tayo ay mapadako sa pagbati ng ating mga viewers. At kinagagalak ko po na mabati si Brother J.S. Ramos at ang kanyang pagbati ay magandang gabi po mga kapatid. Good evening, Brother J.S. Ramos. Kasama din natin ngayong gabi ang isang kabataan from Iligan, si Brother Leandro Mark Abohon. At ang kanyang sabi ay isang mapagpalang gabi po sa ating lahat mga kapatid. Magandang gabi, Brother Leandro. Sana ay magandang panahon dyan sa inyo. Si Brother Ernie Ligaspi, kasama din natin siya sa gawing ito at ang kasabi niya ay Amen. At mayroon siyang praying hands. Si Sister Noralyn Ramos Miguel, kasama din natin sa gabing ito. Magandang gabi po sa ating lahat mga kapatid. Yan po ang kanyang pagbati sa atin. Good evening po, Sister Noralyn. At si Sister Irene De Los Santos Maranyon. Ang sabi niya po ay mapagpalang gabi po sa ating lahat. Magandang gabi po, Sister Irene. At sa pagpapatuloy ng ating pagbati ay pangunahan tayo ni Brother Eric. Amen. Salamat sa Panginoon. So Brad, marami na tayong magkakasama sa online ngayon. Umabot tayo ng 40 plus at ating pagpapatuloy ang ating pagbati. So sa gabing ito, binabati rin po natin ating kapatid, si Brother Anor Rogelio. Yan, salamat po sa Panginoon. Siya po ay kasama natin sa gabing ito. Ganoon din po ang ating kapatid. Yan. Next. Yan, si Sister Eunice Malyumida. Yan. Salamat po sa Panginoon. Sabi niya sa mapagpalang gabi po sa ating lahat. Ganoon din po, kasama din po natin ang ating kapatid na si Brother Frank Palencia. Siya po ay watching sa Facebook Live. Amen. Salamat po sa Panginoon. So ganoon din po, kasama din po natin si Brother Jet Batalia. Siya po ay watching from Dumingag, Zamboanga del Sur. Yan. Magandang gabi po, Brother Jet. So ganoon din po, kasama din po natin sa gabing ito, Sister Abigail Joy Orteliano Ramos. Yan. Ganoon din po, kasama din po natin sa gabing ito ang ating kapatid na Sister Emelinda Emilisa Arelia Abilino. Yan, she's watching po from Facebook Live. Amen. Salamat po sa Panginoon na tayo po ay magkakasama sa gabing ito sa ating isang mapagpalang programa na talagang tunay na ito po ay kaloob ng Diyos sa bawat isa sa atin. Brother Jay? Amen. Salamat, Brother Eric. At kami po ay umaanyaya sa bawat isa sa atin na atin pong i-like, share, and subscribe yung ating Facebook page dito po sa ating The Church of God in the Philippines Facebook page upang makatulong tayo mga minamahal. I-share natin sa ating mga mahal sa buhay, mga kamag-anak, mga kaibigan, mga ka-office mate, saan po na naabot ng ating social media. Sapagkat mahalaga po mga minamahal na ang salita ng Diyos ay maipahagi natin sa sanlibutan at makaabot kahit sa ang sulok ng mundo sa Luzon, Visayas, Mindanao at kahit pa sa abroad na alam natin worldwide na po ang ating broadcast na ito kaya maring may mga mahalagang kaluluwa na maabot ng salita ng ating Panginoon. Ganun din naman, mayroon tayong YouTube channel na pwede rin nating bisitahin mga minamahal kung inyong ibig na makapanood ng mga late post or late mga videos na ating mga anniversaries. May mga awitin doon, maraming mga pagpapala na inyo pong matutunghayan sa ating YouTube channel. Ganon din naman dito sa ating Facebook page. Kaya patuloy namin kayong inaanyayahan, like,
subscribe, and share. Brother Eric? Amen. So ayan. So padako naman po tayo ngayon sa highlights ng 27th anniversary of Sitio Alngihan, Malungon, Sarangani Province at saka with one night revival service. So panoodin po natin ang tagumpay po ng gawain sa lugar niya. Amen. Happy anniversary sa ating mga kapatid dyan sa Alngihan, Malungon, Sarangani. Happy 27th anniversary. Nawa patuloy na kayong tulungan ng ating Panginoon. Mahamon kayo, ma-inspire kayo sa paglilingkod at marami pang kaluluwa ang inyong maabot sa isang taon na sinamahan kayo ng ating Panginoon. Nawa patuloy kayong samahan for another year na magtagumpay ang inyong kongregasyon sa lugar ng Alngihan. At sa ngayon, tayo po ay mapadako sa pangatlong bahagi ng ating gawain at sa announcements na ating papangunahan ng ating kapatid, kabataan, na si Brother John Paul Itang Villanueva. Amen. Salamat po, Brother Jay. Salamat po, Brother Eric. Magandang gabi sa inyo. At magandang gabi din sa ating mga kapatid na kasama natin sa gabing ito sa online. At sa ngayon ay patungo na po tayo sa mahalagang mga announcement sa mga gawaing paparating. Ngayong August 21 to 23, mayroon pong gawain ang Iglesia ng Diyos dito sa lugar ng Lumingag, Zamboanga del Sur. Ito po ay mayroong dalawang gabing revival sa August 21 and August 23, at sa August 22 naman ay magkakaroon ng isang buong araw na seminar ng mga doktrina ng Iglesia ng Diyos. At sa linggo, sa August 23 ay ang ika-12 anibersaryo ng Iglesia ng Diyos dito sa lugar ng Lumingag, Zamboanga del Sur. At malugod po namin iniimbitahan ang mga kapatiran sa iba't ibang lugar kung maaari na dumalo at makigalak sa gawain ng ating Panginoon dito sa lugar ng Lumingag. At ipanalangin po natin ang gawain ito mga kapatid upang marami ang makalapit sa ating Panginoon. Nawa maraming mga bisitang maimbitahan upang sila din ay makalapit sa kaligtasan. At maging sa alas 8 ng gabi ng every Monday, mayroon po tayong patuloy na online prayer meeting at inaanyayahan po ang bawat isa na tayo po ay dumalo at makisama sa gawain ito ng online. At yan lang po mga kapatid ang mga gawaing paparating at atin pong idalangin na ang katagumpayan ng gawain ng ating Panginoon. Babalik ko na po sa ating mga anchors sa gabing ito, Brother Jay at Brother Eric. Amen. Salamat sa ating Panginoon, Brother JP. Kami din po ay dumadalangin sa magiging tagumpay ng gawain anniversary dyan sa lugar ng Zamboanga. Nakakagalak na makita mga kapatid na patuloy na naglilingkod, nagtitiis, nagsasakripisyo at nagtatagumpay
sa kanilang pagdaos ng kanilang anniversary. Sama-sama po natin silang idalangin upang patuloy pang bigyan ng kalakasan at inspirasyon na makapaglingkod sa ating Panginoon. At tayo mapadako na sa pagbati muli ng ating mga kapatid na kasama natin online. Ayan, at kasama natin si Sister Linda Iglesia at sabi niya amen, praise God. Magandang gabi po, Sister Linda. At kasama din natin si Sister Melly Pabunan. Sabi niya, magandang gabi po sa inyong lahat mga kapatid, watching from Lagilayan, Church of God, Isulan, Sultan, Kudarat. Magandang gabi po, Sister Melly. At kasama din natin si Brother Julito D. Lubiano. Siya ngayon nasa Qatar. Ano? Sabi niya dito, mapagpalang gabi po sa ating lahat, mga minamahal kong kapatid kay Kristo, watching from Doha, Qatar. Ayan, magandang gabi po or magandang anong araw na dyan sa inyo, Brother Julito. At ang ating kapatid from Bulacan, si Sister Ditas Daria. Sabi niya dito, magandang gabi po mga kapatid. Nakakalungkot po. Madami may karamdaman, nawa po pagalingin sila ng dakilang Panginoong Diyos. Ano, maring kakalungkot. At paalala doon mga minamahal, no, marami tayong mga alerts ngayon sa ating mga cellphone dahil may mga pagbaha, may mga kasakunaan. Tayo po'y pinapaalalahanan na tayo mag-ingat dahil maring may mga sakit na maidudulot ito. Subalit nandyan po yung ating prayers. Patuloy po tayong dumalangin na ingatan tayo ng ating Panginoon palagi. Brother Eric? Amen. So ayan, salamat po sa Panginoon. Nagpagpatuloy na po natin ang ating pagbati. Yan. Sa gabi ito, kasama din po natin si Brother Bernard Neri. Yan. Watching from Kalilangan, Bukidnon. So ganoon din po. Kasama din po natin si Brother Eli Samuel Pacunda. Yan. Siya naman po ay sa Binangonan, Rizal. Yan. Ganoon din po, kasama din po natin sa gabing ito, Brother Ray Pabian. Yan. Watching po yan sa Paniquet, Tarlac. Yan. Salamat po sa Panginoon. Ganoon din po, kasama din po natin sa gabing ito si Sister Josephine Ordonio Domrique. Yan, salamat po sa Panginoon. Kasama din po natin sa gabing ito. Siya po ay sa Tarlac din. Ganoon din po Sister Roda Sarmiento, watching from Dubai. Yan, salamat po sa Panginoon na malayo man ay nakasama natin ating kapatid na nasa Dubai, UAE. Yan, ganoon din po. At ang huli po natin babatiin sa gabing ito si Sister Ana Lydia Pagalianes. Yan. Sabi niyo, mapagpalang gabi po, mga minamahal na kapatid. Yan. Salamat po sa Panginoon. So, magaman marami pong nag-comments, ating comment section, pero paamanin po mga kapatid, ay hindi po namin kayo mabati lahat. Ngunit kami pinagpapasalamat na kami po ay sinasamahan niyo sa ating gawain sa gabing ito. Brother Jay? Amen. Salamat sa mga pagbati na yan. At tayo may padako na sa mga nagdaos ng kanilang mga kaarawan. At magdadaos pa ng kaarawan mula Lunes hanggang sa araw ng Linggo. Atin pong batiin sila. Tingnan po natin. Amen. Happy birthday po mga kapatid. Yan, salamat po sa Diyos. Naway patuloy kayong pagpalain ng Panginoon at patuloy kayong tulungan ng Diyos na upang patuloy na makapaglingkod sa Kanya. At sa gabi ito mga kapatid, tayo naman ay padako sa isang papuring awit na ihandog po nating kapatid na Sister Jenny Hernandez from Katarungan Congregation. Pamagat po na kanyang awitin, siya. Kaibigan, buhay ang
Amen. Salamat sa ating Panginoon sa isang napakagandang handog awit para sa ating Panginoon na ibinigay sa atin ni Sister Jenny Hernandez sa lugar ng katarungan. Ang ating Panginoon, siya ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Siya ang ating kaligtasan, siya ang lahat sa atin at tayo ang lahat para sa Kanya. Kaya mga minamahal, salamat sa ating Panginoon na nawa ang programa na ito ay maging daan din sa mga hindi pa tumatanggap sa ating Panginoon, sa hindi pa lubos nakakilala sa ating Panginoon. Nawa ang programa na ito ay maging daan po para sa inyo upang lubos nyo makilala ang ating Panginoon at maituturing nyo ang ating Panginoong Jesucristo ang lahat-lahat sa inyo. Napakaganda po mabuhay na isang Kristiyano, mamuhay na kasama ang ating Panginoon sapagkat mayroon tayong dadaanan na matuwid na daan, mayroon tayong patutunguhan na isang magandang lugar na pinangako ng ating Panginoon para sa mga nagmamahal sa Kanya at totoong nagtatapat sa Kanya. Kaya sa lahat po ng ating mga nanonood, tayo po ay mapadako na ngayon sa isang pinakamahalagang parte ng ating programa na ito. Tayo po ngayon ay kakain na ng salita ng ating Panginoon na siyang magbibigay ng nourishment sa ating kaluluwa. Kung paano ang ating katawan ay pinapakain natin sa umaga, sa hapon, sa gabi, ang ating kaluluwa ay kailangan din po ng pagkain spiritual. Kaya ang pagkain na ito ay sa salita lamang ng ating Panginoon. Kaya ihanda na po natin ang ating puso, ang ating kaluluwa, at ang buong pakikinig natin, atensyon natin, ibigay natin sa ating Panginoon at tayo po ay papakainin na ng ating Panginoon. At ito po ay ihandog sa atin at pangunahan tayo ng ating kapatid from Katarungan Congregation. Siya po yung nangunguna doon, si Sister Rose Marsan. Sister Rose? Amen po. Magandang gabi po sa bawat isa. Isang karangalan na magamit ng ating Panginoon. Salamat na sa dinabi-dami ng nilalang sa mundo. Salamat na sabi nga sa awitin, "Why have you chosen me?" Salamat na isa ako sa mga nakakilala sa ating Panginoon mula sa araw ng aking kabataan hanggang ngayon. Salamat na isang karangalan na maging anak ng Diyos. At sa gabing ito, magandang gabi po sa lahat ng mga viewers ng online broadcast dito po sa The Church of God Philippines. Tayo po ngayon ay mapadako na sa pag-aaral po ng kanyang mga salita. At ang ating teksto po ay matatagpuan dito po sa Jeremiah chapter 7, verse 21, 23, 24. Kundi ang bagay na ito ay niutos ko sa kanila na aking sinasabi, iyong dinggin ang aking tinig at ako'y magiging inyong Diyos at kayo magiging aking bayan at magsisilakad kayo sa lahat ng daan na iniutos ko sa inyo sa ikabubuti ninyo. Ngunit hindi nila dinilig at ikiniling man ang kanilang pakinig, kundi nagsilakad sa kanilang sariling mga payo at sa pamamagitan ng kanilang masamang puso ay nagsiyaong paurong at hindi pasulong. Manaming Diyos, tulungan mo po ang iyong alipin sa mga oras na ito, sa ito po ako Panginoon. Ikaw po yung Diyos ng ating buhay. Panginoon, ano man po yung mensahe mo sa mga oras na ito, gamitin mo po ang iyong lingkod, Ama. Sa iyo po ako umaasa. Naway magpakahayag ka po sa aming kalagitnaan sa mga oras na ito. Maraming salamat, Ama, sa ngalan po ng aming Panginoong Jesus. Amen. Ang pag-aaralan po natin ngayon ay may pamagat na what direction are we going? Anong direksyon ang ating tinatahak? At sinabi pa niya dito sa mga awit, chapter 37, verse 23, ang lakad ng tao ay tinatag ng Panginoon at siya'y nasasayahan sa kanyang mga lakad. Ang kinalulugdan ng Diyos na paglakad ay walang iba kundi yung paglakad ng isang tao na sumusunod sa ating Panginoon. Kinakailangan tayong timiwala sa Kanya
at gawin ang kanyang lubos na kalooban sa ating buhay. Alam po ninyo ang ating Panginoon ay patuloy siyang nagmamatiyag at lahat ng paglakad ng tao ay kanya po itong pinagmamasdan. Kaya napakahalaga na kung ibig natin ang ating Panginoon ang siyang mag-guide sa atin, hilingin natin sa Diyos ang bawat hakbang ng ating mga paglakad. At lagi nating tanungin yung ating sarili sa mga oras na ito, sa tuwing tayo lalakad, lalabas ng ating tahanan, o mayroong mga bagay tayong gustong gawin, ito po ba yung kalooban mo, Panginoon, sa aking buhay? At sa mga oras na ito, dito nga sa ating binasa sa Jeremiah, napakaganda po yung sinasabi niya rito. Kundi ang mga bagay na ito iniutos ko sa kanila na aking sinasabi, inyong dinggin ang aking tinig at ako'y magiging inyong Diyos at kayo'y magiging aking bayan at magsilakad kayo sa lahat ng daan na inuutos ko sa inyo. Ito po yung utos ng ating Panginoon. Mariing sinabi ng ating Panginoon, ito yung dapat ninyong lakaran. At sino po yung nangungusap sa atin sa gabing ito? Walang iba kundi yung Diyos na makapangyarihan sa lahat. Nakapagdinggin natin ang kanyang tinig, hindi niya tayo ililigaw ng ating mga paglakad. Sigurado magiging maayos yung ating destinasyon, yung ating patutunguhan. Sabi nga niya dito sa Marcos chapter 10 verse 18 na yung the steps of good man, ang mga lakad daw ng isang mabuting tao. Sabi niya rito sa 10 verse 18 ng Marcos, at sinabi niya sa kanya ni Jesus, bakit tinatawag mo akong mabuti? Walang mabuti kundi isa lamang ang Diyos. Napakaliwanag po dito na ang ating Panginoon ay mabuti. At ang nag-o-order o naglalagay sa ating harapan ng mga mabubuting bagay na dapat nating lakaran, walang iba kundi ang ating Panginoon, ordered by the Lord. Sabi niya, to be a good man, we must be a man of God. Para maging mabuti tayong nilalang, kinakailangan muna tayong maging anak ng Diyos. Tama po ba? Kinakailangan sumaatin ang ating Panginoon para maging mabuting tao tayo. Maging mabuting anak ng Diyos. Receiving Him as personal Savior. Una sa lahat, tinanggap natin siya bilang sarili nating tagapagligtas at hinayaan natin ang ating Panginoon ang siyang gumawa sa ating mga puso. And change our ways, sabi niya. Yung wicked ways, yung masama nating mga lakad ay inilipat tayo ng ating Panginoon dito sa matuwid na dapat nating lakaran. Kaya nga sinasabi niya sa 2 Corinthians 5:17, nang sino mang na kay Kristo siya ay bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay lumipas na. Ngayon sila'y pawang naging mga bago. Mayroon na tayong bagong paglakad at naranasan niya na matumanggap sa ating Panginoon na dati yung kanilang nilalakaran, yung ating nilakaran ay baku-bakong daan. Ngayon, dahil kay Kristo, sabi nga, tinuwid na ng Mesyas yung ating mga paglakad. Kaya sa mga oras na ito, anong nilalakaran natin? Ito na ba yung lakad ng ating Panginoon? Ito na ba yung lakad na gusto ng ating Panginoon para sa atin? Nawa, sa mga hindi pa tumanggap sa ating Panginoon, ayaw ng Panginoon na ang ating mga paglakad ay yung mga lakad ng mundo, worldly pursuit, yung mga pangsariling kalooban lamang at hindi kasama ang Diyos. Mapapahamak ka dyan. Kung wala ka pa sa ating Panginoon, hanapin mo na siya sa iyong buhay. Ibig ng Panginoon na lakaran mo yung ibig niya na dapat mong lakaran upang maiayos ang iyong pamumuhay. Kaya kung hindi natin malakaran yung daan ng ating Panginoon, mawawalang halaga lamang ang buhay natin. Sayang ang buhay na wala kay Kristo. Hindi po tayo nilalang ng ating Panginoon kumain, matulog,
mag-aral, magkaroon ng hanap buhay, magkaroon ng pamilya at pagkatapos ay wala na. Nilikha niya tayo ayon sa kanyang wangis. Ibig niya ng tao na kanyang nilikha ay lumuwalhati at sumamba sa kanya sa mga oras na ito. Sinabi na yan ni Haring Solomon, vanity of all vanity, walang kabuluhan sa walang kabuluhan. Ang tao na lumalakad sa kanyang sariling paglakad ay mauuwi lamang sa wala, sa ilalim ng araw. Kaya sana sa mga oras na ito, ibig ng ating Panginoon na yung mga paglakad po natin ay ating itagubilin sa kamay ng ating Panginoon. At kung tayo tumanggap na sa ating Diyos, we must progress in our walk. Una, naligtas tayo mula sa kasalanan, that is salvation. At mapalaya na tayo. Hindi na tayo lalakad sa kadiliman, kundi ngayon tayong lahat ay nagsisilakad ng matuwid at lumalakad sa liwanag ni Kristo. Patuloy ba natin hinihingi yung patnubay at gabay ng ating Panginoon? Sinabi ng ating Diyos, siya yung liwanag sa gitna ng kadiliman. Ang iba, nakita na yung kabutihan ng ating Panginoon. Huwag na nating haluan yung ating buhay ng kadiliman. Minsan 50% liwanag, 50% kadiliman. Ayaw ng Panginoon yung bagay na yan. Gusto niya 100%. Ibigay na natin yung ating buong puso sa ating Panginoon. Kaya nga po, huwag tayong tumigil na alamin ang kalooban ng ating Panginoon day by day. Sa bawat araw, ipagtagubilin natin ang ating buhay sa ating Panginoon. Ito yung utos ng ating Panginoon. Sinasabi nga niya sa Jeremiah chapter 7 verse 23, sabi niya rito, kundi ang mga bagay na iniutos ko sa kanila na aking sinabi, inyong dinggin ang aking tinig. Ako'y magiging inyong Diyos at kayo aking maging bayan. At magsilakad kayo sa lahat ng daan na iniutos ko sa inyo. Hindi 75% na liwanag lang, kundi yung daan ng ating Panginoon, ang ibig niya. Ito yung iniutos niya. Sabi niya, for your own good. Para sa inyong ikabubuti, sinabi ng ating Panginoon. For the good of the land. Anong tinatawag na land na ito ng ating Panginoon? Walang iba kundi ang iglesia ng ating Panginoon. Ang bayan ng Diyos. Ang daan ng ating Panginoon. Mga minamahal, hindi para sa kanyang ikabubuti, kundi para sa iyo at para sa akin ang kanyang iniutos. Ayaw niya na mapahamak ka. Yamang nakilala mo ng lubos ang ating Panginoon sa mga oras na ito, lubusin mo na. Mapapagod din lang naman tayo. Mapagod na tayo sa paggawa para sa ubasan ng ating Panginoon, sa kabutihan. Hindi madali, hindi puro bed of roses yung ating nilalakaran. Minsan din yung mga roses may mga tinik. Pero salamat na mayroong Panginoon na ating katulong sa ating mga paglakad. Kaya sinabi niya rito, yung mga iba daw, they hearkened not, paid not regard to my words. They walk in their evil imagination, with their evil heart. Maraming mga ganitong tao na imbis na pakinggan yung tinig ng ating Panginoon, mas pinapakinggan nila yung tinig ni Satanas, na dito mayroong kapahamakan. Walang gagawing mabuti ang dyablo sa buhay ng isang tao. Yamang naranasan na natin kung paanong mamuhay na mayroong kagalakan, naranasan na natin na mabuhay na mayroong kapayapaan, mayroong kapanatagan sa piling ng Diyos. Naway patuloy na nating piliin siya araw-araw sa ating mga buhay. Kaya nga dito sinasabi niya sa 7:24, sabi niya na imbis na sila'y magsilakad, ngunit hindi na dininig at ikiniling man ang kanilang pakinig, kundi nagsilakad ng kanila sa kanila sariling mga payo at sa pagmamatigas ng kanilang masamang puso ay nagsiyaong paurong at hindi pasulong. Makita natin, nakita ng Panginoon ang kanyang bayan
na imbis na sila'y lumalakad na pasulong, sila ay paurong. Nakakita na kayo ng lumalakad na umaatras? Hindi normal ang isip ng taong ganon. Kaya ito yung nakita ng Panginoon sa kanyang bayan, na imbis na sila'y lalakad na paurong, na hanapin ang Panginoon, ang kalooban ng ating Panginoon, sila naman ngayon ay umuurong. Nakakalungkot isipin yung bagay na iyan. Imbis that they are becoming wise and obedient, ano ang ginagawa ng marami? They grow more corrupt and impure in their movement. Sana hindi tayo ganito, mga minamahal. Sana masumpungan ng ating Panginoon yung ating puso na tayo nagsisikap araw-araw sa ating buhay, na hinahanap natin ang kalooban ng ating Panginoon, na gusto natin na maganap ang kalooban ng Panginoon sa bawat parte, sa bawat bahagi ng ating Christian journey, mga minamahal, sa mga oras na ito. Kaya pakinggan natin yung dictate, yung bulong ng banal na Espiritu sa bawat isa sa atin. Kapag pinapakinggan natin ang tinig ng ating Panginoon, hindi tayo mapapahamak. Huwag nating i-disregard yung touch ng banal na Espiritu. Kung minsan sa mga mensahe ng ating Panginoon, napapakinggan natin tuwing linggo, may mga altar call, tinatawag ka niya, na halika anak, kailangan mo ako. Sometimes may mga nagmamatigas pa sa kanilang puso, I don't need God, kaya ko to, kaya kong panindigan ito, pero kailangan mo na pala siya. Sa iyong puso, kinakausap ka na ng banal na Espiritu. Sana wag nating pagmatigasin ang ating mga puso, gawin nating tender yung ating puso upang mayroon pa siyang magawa sa atin. Mga minamahal, sa gabi ito, kailangan natin siya. Kailangan tayong magpaturo sa ating Panginoon, parang yung clay, the potter, siya yung potter. Kapag tayo malambot, kaya tayong i-mold ng ating Panginoon ayon sa kanyang ibig. Pero kung matigas tayo, anong gagawin ng potter? Kung minsan, itatapon na lang, kukuha pa ng marami, napakarami pa namang putik yung kaya niyang i-mold, kukunin niya ng ating Panginoon. Sana wag dumating yung point sa buhay natin na pagsawaan na tayo ng ating Panginoon. Kundi, nawa sa bawat araw tayo malambot na putik. Panginoon, ano yung ibig mong mangyari sa akin? Gawin mo ang iyong kalooban sa aking buhay. Kaya nga po dito, if we walk in obedience to God's will, makikinabang ang ating Panginoon. Makikinabang ang kanyang iglesia. Magiging productive tayo. Makakatulong tayo sa pag-build ng church. Pagtatatag ng iglesia ng ating Panginoon sa huling panahon na to. So many times we ask God to bless our life, but are we blessing the work of God? Panginoon, i-bless mo ako. Pero ang tanong, i-bless din ba natin ang gawain ng ating Panginoon? Tayo pa ay nakakapag-add ng savor, ng lasa sa iglesia ng ating Panginoon? Nasusumpungan ba tayo sa ating pananalita, sa ating mga kilos, sa ating mga paglakad ng ating Panginoon ang naitataas at nadadakila sa ating mga buhay? Mga minamahal, na amount of blessing ang pwedeng ipagkaloob sa atin ng ating Panginoon if we are obedient to His blessed will. Hindi natin kayang bilhin yung pagpapala ng ating Panginoon. Sapagkat sinasabi ng ating Panginoon, kinakailangan tayong maging pagpapala sa pamilyang ito ng ating Panginoon, na kanyang binili ng kanyang mahal na dugo. Ang kanyang iglesia na kanyang pinakamamahal, na ibig niya na dito siya nakakakuha ng honor and glory sa kanyang iglesia. Kung tayo ay maging magmasunurin sa kanyang kalooban. Kapag hindi tayo nag-iimpok, kasamang nag-iimpok, pwede tayong magsambulat. Pwede tayong maging kahihiyan sa iglesia ng ating Panginoon. Kaya sa mga oras na ito, alam na ba na talaga natin yung purpose ng buhay natin? Nangyayari na ba yung purpose ng Diyos sa buhay po natin? Yung meaningful life, may kabuluhan at may saysay sa harapan ng ating Panginoon kung ating gaganaping lubos ang kanyang kalooban. We added value to ourselves, magiging maayos, maging masinop, mapanalanginin,
sa harapan ng ating Panginoon sapagkat ito po yung kailangan natin. Every single day in our life, every moment, kailangan natin yung banal na tulong ng ating Panginoon sa atin upang tayo magwagi sa masamang panahon na to. Kaya yung pagpapahalaga natin, pahalagahan natin hindi lamang yung ating kaluluwa, kundi maging yung pamilya ng Diyos, ang ating kapwa mananampalataya. Paano tayo magiging pagpapala sa iba? Mga kapatid, kung minsan pinagmamasdan tayo ng ating Panginoon, tinitignan tayo ng ating Panginoon, inoobserbahan niya tayo, pinag-aaralan niya tayo, kapag tayo nakakalasap ng mga pagtatagumpay sa ating buhay, kung paano tayo makitungo sa ating kapwa mananampalataya sa mga oras na to. Paano natin bigyan ng halaga yung ating kapwa. Mahalaga ang ating kapatid. Hindi lamang yung ating mga kapatid, maging yung mga taong malayo sa ating Panginoon. Sino ang kanilang pag-asa? Even our loved ones sometimes. Kung tayo ay susuko na, kung tayo ay manghihina sa ating pananampalataya, kung hindi tayo magpapakatibay, magpapakalakas sa ating Panginoon, paano na yung ating mga mahal sa buhay? Sino ang kanilang pag-asa? Kundi tayo na hinasikan na ng pag-ibig ng ating Panginoon, tayo yung pag-asa nila upang sila rin isang araw ay lalapit at makakakilala at magmamahal din sa ating Panginoon. Kaya nga po dito, many people want to prolong their life. Gusto ng tao kung minsan umaba pa ng umaba ang kanilang buhay. Kaya pag mayroong birthday, kumakanta, naghahanda, tama lang naman yun na magpasalamat. Pero kung humahaba man yung ating buhay, sana sa paghaba din ng ating buhay ay lalo rin naman nating minamahal ang ating Panginoon. Dahil hindi yung quantity, no? Hindi yung haba ng buhay natin, but the quality of life. Maigsi man yung buhay natin, pero ginamit natin ito ng buong puso, buong tapat na maglingkod sa ating Panginoon. Ito po yung kinakount ng ating Panginoon sa ating mga buhay. Kahit maigsi man, may mga kapatid tayo, may mga sandaling panahon, sila ay pumanaw na, pero maraming salamat sa Diyos na nakita natin na sila ay hanggang sa huling sandali ng buhay nila, sila po ay naglingkod sa ating Panginoon. Sana yun din ang ating hangarin sa buhay natin. Na wag na nating isipin pa na bumalik pa sa dating buhay natin. Sa dating masalimuot na buhay, ito na napakagandang buhay na yung ating dinadanas ngayon. Yung ating nilalakaran ngayon, napakaganda ng daan. Ang buhay na nasa kamay ng Diyos. Isipin pa ba nating balikan yung masama nating buhay noon? Sana isipin pa na natin kung paano pa maging lalong malapit sa ating Panginoon. Kung paano pa niya tayong magamit ng lubusan. Kung paano pa lalo nating ialay yung ating puso, ating buong buhay sa ating Panginoon. Salamat sa ating Diyos na lagi kong naging grateful ako sa Panginoon. Sa araw ng aking kabataan, 20 years old ako nung ako'y tumanggap sa Panginoon. Salamat, tuloy-tuloy yung aking pagtanggap. Hindi ko na inisip na bumalik pa sa kasalanan dahil nakita ko magandang maglingkod sa Panginoon. At nung ako'y magkaedad na 23, ako'y dinala ng Panginoon sa lugar ng Bikutan. Hindi naging madaling bagay ang aming naging buhay sa lugar na yon. Pero salamat sa Panginoon kapag kasama sa atin ang ating Panginoon sa anumang paraan ng buhay, ang ating mga paglakad na binibigay natin sa kamay ng Diyos. Pagpapalain niya, tutulungan niya tayo, sasamahan tayo magtagumpay sa bawat yugto ng ating buhay. Ngayon, bawat yugto ng buhay, ako ngayon nasa yugto na ng old age, senior na ako. Ito na yung buhay ko ngayon. Pero salamat sa Panginoon na naipangako ko rin sa Panginoon sa tulong niya na hanggang tumanda at kunin din ng ating Panginoon. Alam ko, sasamahan din niya ako na marating ko rin yung finish line. Kapag ang ating Panginoon ang ating titigan, tignan natin siya. Ang daos po kami ng aming anniversary.
At yung aming tema, sabi nga, yung fixing our eyes on Jesus. Napakaganda na lagi nating titigan ng ating Panginoon. Tignan yung ginawa niya sa ating buhay. Tignan yung ginawa niya sa krus ng Kalbaryo. At wala tayong mamamalas ng kapangitan sa ating Panginoon, kundi yung kanyang kabanalan, yung kanyang kagandaan. Tayo, mga ministro, mga pastor, kuminsan may mga kahinaan tayo. Pero ang ating Panginoon, kailanman ay wala tayong makikita sa Kanya na anumang bahid ng dumi, kundi siya ay banal at malinis. Kaya siya yung lagi nating tignan at tutulungan po niya tayo. Kaya hingin natin ang ating Panginoon to direct our path. Submit ourselves to God. Sinasabi niya rito sa 1 Peter chapter 5, verse 5 to 7. Sabi po niya rito, gayon din naman kayong mga kabataan ay magsisuko sa mga matatanda, oo kayong lahat ay mga bigkis ng kapakumbabaan na kayo-kayo ay maglingkuran sapagkat ang Diyos ay sumasangalang sa mga palalo datapwat nagbibigay ng biyaya sa mga mapagpakumbaba. Napakaganda yung sinasabi niya rito na yung mga kabataan, may mga kabataan po tayo na hindi, may mga reminder ang ating Panginoon na kinakailangan, yung mga kabataan, sabi niya rito, sa ilalim ng kapangyarihan ng Diyos, tayo ay magpasakop sa Kanya. And even, hindi lamang yung mga kabataan, tayo, mga anak ng Diyos, kahit malayo na yung ating narating, matanda na tayo sa paglilingkod, marami na tayong na-accomplish sa gawain ng ating Panginoon, patuloy at patuloy pa rin tayong nagpapasakop sa kapangyarihan ng ating Panginoon. The shepherd to the shepherd, walang iba kundi ang ating Panginoon. Sabi niya yung mga mananampalataya sa loob ng iglesia na magpasakop sa mga matatanda. Alam niyo, kahit nung panahon ng ating Panginoon, sa panahon nila Peter, may mga problema rin silang namimit ng mga panahong iyon. Sometimes, or so many times, many decision, or may mga madali ang mga desisyon na kung minsan ay kinakailangan, hindi tayo basta-basta nag-move o gumagalaw na wala rin yung guidance ng mga elders. Magpasakop tayo, magpaalam tayo kung mayroon tayong pupuntahan o isanggunin natin, lalo na yung mga bagay na nakapatungkol sa gawain ng ating Panginoon. Magpapasakop tayo sa kanila. Kasi mga kabataan minsan, mga agresibo, mga maabilidad, alam natin may mga abilidad. Pero isang bagay pa rin na kahit mas magaling tayo sa mga namumuno sa atin, matuto pa rin tayo na magpakumbaba at sumangguni sa kanila kung kinakailangan. Kaya nga dito, alalahanin po natin ang lalim na ng kanilang mga karanasan. Yung mga wisdom na mayroon sila through their experience sa matagal na nilang paglilingkod sa gabing ito. Kaya nga, mayroong mga church leaders, it is improper to disregard them, to disrespect or ignoring them. Kailangan pa rin kinikilala natin sila, mga kabataan. Remember, the heaven is fighting for them. Yung mga pastor, inilagay sila dyan ng ating Panginoon, kaya they deserve honor and respect. They are the overseer of the flock. Their obligation is to remind and to watch and to give warning. Kabi hindi na tayo binabantayan, kung hindi na sila nangangaral, kung hindi na sila nagbibigay ng warning, mapapahamak tayo. Tignan po natin kung gaano yung pagmamahal nila sa gawain ng ating Panginoon. Sila'y nangagpupuyat na para bagang sila yung magsusulit. Kaya dapat lamang na we need to listen to them. As a child of God, we need to submit to the authority. If not, we do not expect blessing. Alam naman natin may Holy Spirit naman na nagsasabi sa atin kung ang ating mga paglakad ay ayon sa kalooban ng ating Panginoon. And we are so grateful
Sobrang nagpapasalamat tayo. We are so blessed na marami tayong mga dedicated minister of the Church of God dito sa ating bayan. At hindi lamang dito sa ating bayan, maging sa ibang bansa. Salamat sa Panginoon. Na-experience din po namin na makipag-mingle sa ibang mga ministers nung kami ay dumaan, pumunta sa convention sa Maryland. Salamat sa Panginoon. Sobrang nakaka-bless na makita ang mga humble minister of the Church of God dito sa Pilipinas, maging sa ibayong dagat. Dahil ito, yung katangian ng ating Panginoon, the humility. Ito yung halimbawang iniwan sa atin ng ating Panginoon. Kaya nga po, ano yung direksyon na ating nilalakaran ngayon? Nakaangkla pa, nakaayon pa rin ba sa daan ng ating Panginoon? Submission sa pamilya, sa asawa, at gayon din yung children to parent, yung mga anak sa mga magulang. Kaya pakinggan natin yung ating mga magulang. Mga anak, mahalin natin ang ating mga magulang. Ganun din, yung mga parent, ay lagi din natin silang gabayan. Spend time with them sa mga anak na to. Huwag natin sila kinukumpara sa iba kasi iba-iba naman talaga yung talent, iba-iba naman yung katangian ng ating mga anak. Even as sa iglesia ng ating Panginoon, hindi natin din ikinukumpara yung mga kapatiran kasi kanya-kanya po yan ng mga ibinigay na gifts ng ating Panginoon. Pero ang bawat isa ay napakahalaga. At sa mga anak, we need to have a vision na ang mga anak na to ay mailapit natin sa ating Panginoon dahil sa advanced communication na ngayon, nasa digital age na tayo, makita po natin iba na yung takbo ng sanglibutan at huwag nating hayaan na yung gadget ang magpapalaki na rin sa ating mga anak. Kaya kung maaari talaga ang mga anak na ito ay madala pa rin natin sila sa bahay dalanginan ng ating Panginoon. At napakahalaga yung salita ng ating Panginoon na kanilang napapakinggan. Huwag natin hayaan na yung mga influencer, yung mga magpalaki sa kanila, na kung minsan sila yung sumisikat, nagdodominante sa sanglibutan kahit hindi maganda yung kanilang mga content, yun na ngayon. Kaya napakahalaga sa buhay natin talagang maging malalim tayo sa ating Panginoon, ipanalangin natin sila sa Diyos at dalhin natin sila. Kaya what will happen if this society, ito na yung mag-disciple sa mga kabataan natin ngayon. Napakahirap na sa huling panahon na tayo. Kaya kailangan nating makipagbakang mabuti ang ating pakikipagbaka, sabi nga hindi sa laman at dugo, kundi laban sa mga espiritu ng kadilimang ito. Kaya ma-input sa kanilang puso yung mga mahalagang bagay, yung values sa kanilang puso. Una sa lahat, yung pagmamahal sa salita ng Diyos, ang pagsamba sa ating Panginoon, una sa lahat. Yung mga ipakita natin yung tamang daan, yung tamang direksyon sa kanila. Huwag tayong mapagod. Kung minsan, may mga magulang nakakapagod naman kasi ang gugulo lang naman nila sa panambahan. Alam niyo, sa mga panahong ito, kahit yung mga bata, maaring hindi sila nakafocus sa pakikinig ng salita ng Diyos. Ang mahalaga, nandoon sila, na i-instill pa rin sa kanilang puso yung kanilang napapakinggan. At higit sa lahat, alam nila na yung kanilang mga magulang mahalaga sa atin ang pagsamba sa ating Diyos na buhay. Mahalaga yung araw ng linggo, nandoon tayo sa bahay dalanginan. Sisikapin natin kahit bumagyo minsan, umulan, sisikapin pa rin natin na pumunta sa bahay dalanginan. Kaya yung legacy na iiwanan natin na ngayon pa lang maaring isipin nila sa kanilang sarili, okay na lang ako dito sa bahay. Kapag yun na, nakasanayan na nila, sana tayo pa rin yung mayroong authority. Lalo na pag sila'y pinapakain pa natin, tayo pa rin yung may authority sa kanila na dalhin sila sa bahay dalanginan ng ating Panginoon. At ipakita na napakahalaga na sa kanilang puso, yung salita ng Panginoon ay ma-instill sa kanilang mga puso. Alam niyo si Josiah, kung alam po natin si King Josiah at age 8, at very young age, he became king at that time
At pinili niya yung ating Panginoon na talagang paglingkuran niyang lubusan. Nung sa panahon natin, yung 8 taon, naglalaro pa yan eh. Pero si si Josiah, yung lolo niya at ang kanyang ama, tumalikod na sa ating Panginoon, hindi sumunod na lubusan sa ating Panginoon. Kaya hindi naging madali sa kanya na i-turn around yung mga nakagistan niya at gawing tama yung mga bagay na yun, yung mga pagsamba sa Diyos-Diyosan. Yung mga tao na naging harlot na sila. Pero andun siya sa panahon na wala ng pagpapahalaga sa Diyos, yung mga tao, even yung kanya mga ninuno. Idolatry was prevalent at that time. Biro mo, maging ang mga matatanda na wala ng interes na maglingkod sa Diyos. Pero sa edad na iyon, makita po natin kung paano ang ginawa niya. Nung nabasa niya yung scroll na naglalaman ng kautusan ng ating Panginoon sa 34 verse 3 ng Chronicles, makita natin yung ginawa ni Haring Josiah. He wept. Tumangis siya. At anong ginawa niya? Pinunit niya yung kanyang kasuotan and grieved deeply for the ways of the people who turned away from God. 8 taon, 39 years plus 39 years na namatay. So 31 years, he was obedient to God. He fully committed his life to God. Ano yung motivating factor ni Haring Josiah? Ng kanyang murang gulang, ang maluwalhati ang Diyos sa kanyang buhay. Ang bottom line, he made reforms. Malugod lamang ang kanyang Diyos. He properly responded to God's word. Sana, mga minamahal, kagaya ni Haring Josiah, ganun din yung ating gawin sa ating puso. Na kung ano man yung marinig nating kalooban ng ating Panginoon, gusto nating gawin kaagad, isa katuparan lahat, gawin lahat kung marinig natin yung iniutos sa atin ng ating Panginoon. Panginoon, anong ibig mo, gagawin ko iyon. Huwag natin ipagwalang bahala. Kung minsan tomorrow, sa isang linggo na lang, o sa isang buwan na lang, kulang na lang maglagay ng placard, teka muna, saka na lang, busy pa ako. Sana mga minamahal sa gabing ito, kung ano man yung pinapagawa ng ating Panginoon, sometimes yung mga busy, yung mga tinatawag ng ating Panginoon, sila Pedro, sila Juan, busy sila nung tinawag nila sila ng ating Panginoon, pero handa nilang iwanan yung kanilang net nung sila ay tinawag ng ating Panginoon at sumunod na lubos sa kalooban ng ating Panginoon. Kaya nga si Haring Josiah, yung agarang pagbabago para ituwid ang mga pagkukulang ng mga ito ay ginawa niya. Yung mga Diyos-Diyosan, itinapon niya, he responded to God's word. He properly obeyed God immediately. He was able to create a healing chains, and it happened in a short time to heal the land. Kaya si Josiah, sabi nga, remind us that God can do the impossible. Yung imposibleng bagay, pwedeng maging posible sa kamay ng ating Panginoon. Nagawa ni Haring Josiah sa maigsing panahon. And a very sad thing sa panahon natin ngayon. Napakahaba ng panahon na naririnig natin ang salita ng ating Panginoon. Ilang taong lumipas na sa buhay natin. Pero hindi pa rin masunod ang salita ng Diyos. Si Haring Josiah, nung binasa sa kanyang scroll, yung naglalaman ng kautusan ng ating Panginoon, kaagad-agad he responded to the call of God. Sana ganun din tayo, mga minamahal. Yung direksyon ng ating Panginoon, anak, ito ang gusto kong gawin mo. Sana wag na tayong mag-atubili na pakinggan ang tinig ng ating Diyos. Kaya kapag susuwayin natin ito, tahasang sabayin ang utos ng ating Panginoon, ito ay nagdudulot ng sakit sa kalooban ng ating Panginoon. We must continue in His words. John 8:31. Every day in our life is an opportunity to walk in God's light. Napakahalaga na sa bawat araw, nag-i-evaluate tayo sa ating sarili. Nagre-reflect tayo sa ating mga sarili. Let God do the teaching. Sana ang ating puso ay handa pa rin natuturuan ng ating Panginoon. Kahit bata pa yung nagtuturo sa atin,
Panginoon, patuloy mo po akong turuan sa gabing ito. Let God do the judging. Siya rin yung hukom. Let God do the correction. Siya rin yung nagko-correct sa atin. Handa po ba tayong magpa-correct sa ating Panginoon? Mga minamahal, napakasayang ng buhay na hindi natin magamit ng lubusan para sa kalooban ng ating Panginoon. Ibig ng Diyos na tahakin natin yung direksyon na dapat po nating lakaran. Ang ating buhay, our soul, our most valuable possession. What direction are we willing to walk? Ano yung nilalakaran natin ngayon? Nilalakaran na po ba natin ang daan ng ating Panginoon? Nakasama siya? At hinahayaan ba natin na i-direct po niya yung ating mga paglakad? Sana sa gabing ito, hayaan po natin, kung hindi ka pa tumatanggap sa ating Panginoon, hayaan mo na pumasok siya sa iyong puso. At kung nasa puso mo na siya, hayaan mo rin na siya yung magbigay ng proteksyon sa iyong paglakad. Hayaan mo rin na siya yung hahawak sa iyong kamay upang igabayan ka niya sa iyong mga paglakad patungo sa isang dakilang paglilingkod sa ating Panginoon. Kaya nga sa gabing ito, salamat sa ating Panginoon na nasumpungan na natin ang daan ng ating Panginoon. Sana mga minamahal, patuloy natin pakinggan yung tinig ng ating Panginoon. Dahil kapag pinakinggan po natin ang kanyang tinig, tayo ay magkakaroon at sundin ang kanyang mga salita, magkakaroon po tayo ng mabuting kawakasan. Yan po yung mensahe ng ating Panginoon sa gabing ito. Maraming salamat po sa lahat ng nakinig ng kanyang mga salita. Nawa po, isang araw sa mga hindi pa tumanggap sa Panginoon, isang araw sa iyong buhay. Pag nangungusap ang Espiritu Santo, huwag mo siyang pabayaan. Kundi, yakapin mo ang ating Panginoon. Tanggapin mo siyang lubos sapagkat magiging maayos, magiging tiwasay, magiging maganda ang wakas ng ating buhay. Kung patuloy nating hingin ang patnubay at gabay at direksyon po ng ating Panginoon. God bless po mga kapatid. Amen. Sister 90 plus. Mabot po tayo ng 90 plus na viewers at marami po nakapakinig sa gabi nito. Kaya salamat po sa ating Panginoon. Salamat din po sa ginamit ng Panginoon sa gabi nito, Sister Rose. Kaya salamat po sa ikaw pong ginamit ng Panginoon sa gabi nito, maging Sister Lovely sa sign language. Ganoon din po kasama natin ko ang si Brother Jay. Ganoon din po si Brother John Paul kasama natin sa gabing ito. Kaya tunay na ang gabing ito ay puno ng pagpapala sa bawat isa sa atin. Brother Jay. Amen. Salamat sa ating Panginoon sa isang mapagpalang gabi muli na ating po natunghayan ang kanyang mga salita. Salamat sa ginamit ng ating Panginoon, Sister Rose. Salamat din sa mga ating mga viewers, mga nanonood online na talagang nagtiyaga at naghantay upang talagang mapakain yung ating mga kaluluwa. Thank you din sa ating kapatid, Sister Lovelyn, sa kanyang ministry, sign language, at sa nasa likod ng ating programa na ito. At sa oras na ito, mga minamahal, sa pagwawakas, tayo po'y dadalangin at ako na po ang mauna sa panalangin. Amang Diyos na banal makapangyarihan, may ibigin sa lahat,
Muli kami nagpapasalamat, Ama, sa pagkakataon na kami po ay natapos sa gawain na ito, Panginoon. Salamat na kami po ay sinamahan simula po sa umpisa, nagbigay ng mabuting internet signal, nagbigay, Panginoon Diyos, ng mga nanonood, nakikinig sa programa na ito. Nawa, Panginoon Diyos, ang mga salita mo ay ibig mo na maabot ang lahat ng mga kaluluwa. Mas-spread itong salita mo, Panginoon Diyos, across the world, Panginoon, upang may mga kaluluwa pa na ibig na makalapit sa iyo, Panginoon. Abutin mo po silang lahat. At sabi mo, Panginoon Diyos, na ang iyong mga salita ay hindi babalik na walang bunga. Kaya kami po ay nanampalataya, naniniwala, Panginoon, na sa pamamagitan ng online broadcast na ito, Tuesday Live, ay mayroon po mga kaluluwa na mailapit sa iyo, O Diyos. Tulungan mo po ang mga anchors, mga ginagamit mo sa lugar na, sa programa na ito, Panginoon Diyos. Bigyan mo sila patuloy na palaging katalinuhan, mabuting kalusugan, upang mapangaisiwa ng programa na ito at lubos pang magamit sa gawain na ito, Panginoon Diyos. At ganoon din naman, amin pong kahilingan, Ama, sa aming paghiwalay. Patuloy mo kaming ingatan sa mga nangyayari sa panahon na ito, sa pagbaha at maraming mga sakuna, Panginoon Diyos. Ikaw pong mag-ingat sa iyong mga anak na patuloy na nagtitiwala sa iyo, Panginoon Diyos. Gayon din sa aming mga mahal sa buhay, sa pamilya namin, sa mga bisita namin na nanonood, Panginoon Diyos. Patuloy na kami po ay ingatan. At sa muling pagkikita-kita namin, dala-dala namin ang kagalakan at pagsuporta sa ganitong gawain upang mas lalong marami pang maabot na kaluluwa sa pamamagitan ng programa na ito. Kaya sa gabi na ito, pinagkakatiwala namin ang lahat sa pangalan ng aming Panginoon Jesus. Amen. Yan. Brother Eric? Amen. Amen. Salamat po sa ating Panginoon. So mga kapatid, kita-kita po tayo bukas sa ating Wednesday program. Good night po and God bless. Good night. Bye po. Thank you po. Good night. God bless. Good night. Night po.